It's time for DJ Rocky's Secret Files. May kumakalat na pictures sa FB na naghahalikan kami ni Sir sa library. Itago mo na lang ako sa pangalang Grace, 28 years old. Bunso sa 5 magkakapatid, only girl din. May 4 pa akong kuya. Yung panganay, 34, at kakakasal lang nung 1 buwan. Next naman, 32 years old. Surgeon na ngayon sa isang malaking medical center. Yung sumunod naman, 31 years old at psychiatrist. Yung isa naman, 29 years old, civil engineer. I am the only daughter and the youngest child of a retired colonel and a college professor. I just passed the bar exam last year, and my secret file happened years ago, way back in high school. First year high school ako that time, when I first saw that member of the opposite sex that got my attention. Itago natin siya sa pangalang Sir Teron. Oo, teacher siya. He was more or less than a decade older than me. Okay lang sa akin yun since na medyo fetish ko naman ang age gap chenes na yan. Ang gwapo niya kasi. Ang ganda ng tindig, matangkad, and oozing with sex appeal. Noong unang taong salta ko sa high school, hindi ako nag-e-exist sa kanya. Bihira ko lang din siyang matsyempohan kasi napakarami niyang klase. Second year, at nakapag-adjust na ako ng bonggang-bongga sa learning environment ko. In all fairness, mas dumalas ang paglitaw ni Sir Teron sa paningin ko. Palagi lang akong nakatanaw sa kanya mula sa malayuan. Pero okay na rin yun. At least, nakikita ko siya. Third year. This is where I became known in campus. Nagsimula na rin na madalas na akong maipanlaban sa iba't ibang science at English quiz bees sa school at sa labas. Hindi naman madalas na halos lahat na sasalihan, yung tipong sa loob ng 3 months, 2 hanggang 4 na contest ang nasasalihan ko. Dito rin, araw-araw, nakikita ko si Sir Teron. Teacher kasi siya ng kuya ko. Madalas din kasi nandoon ako sa classroom nila kuya kumakain ng lunch. Siya kasi yung nagdadala ng baon namin. Bunso, si Kuya Calvin nga pala mamaya ang susundo sa'yo. Di ako makakasabay kasi may training pa kami. Sabi ni Kuya Jeron, yung pang-4 kong kuya. Kuya, akala ko ba kakain tayo sa mall mamaya? Diba sasamahan mo akong bumili ng libro sa bookstore? Pagmamaktol ko. Oo, aaminin ko, spoiled ako ng pamilya ko. Si Kuya Kal na lang ang sasama sa'yo. Ayaw mo nun, marami kang librong mabibili. Mayaman yun eh. Biro pa ni Kuya Cher. So, napapout na lang ako. After namin kumain ng lunch, nilibre na lang ako ni Kuya sa kantin ng chocolate cake. Favorite ko kasi yun. Nakadalawang slice ako, tapos si Kuya, nakakalahati lang kaya ako na yung umubos. Bumalik na ako sa classroom namin after ng lunch break. Tumabi na ako sa best friend ko. 5 hours later, uwian na namin. Naghihiyawan na yung mga kaklase ko. Siyempre, tapos na yung 10 oras ng kalbaryo. Tiningnan ko sa labas yung covered court ng school. May practice nga sila kuya. Tiningnan ko naman yung phone ko if tumawag na si Kuya Kal, pero wala pa. Kaya ako na yung tumawag, pero out of coverage yung line niya. So I decided to just take the bus or cab para makapunta sa mall at bumili ng kailangan. Nasa labas na ako ng school sa may waiting shed, nag-aabang ng bus or taxi.
Hindi pa naman ako ganun katagal na may humintong Ducati na motor. Sa harap ko. Hinintay kong tanggalin nung lalaki yung helmet niya, and that surprised me. Pauwi ka na ba? Sir Teron asked. OMG! Para ako nag-hyperventilate nung time na yun. Ang lapit-lapit ni Sir sa akin. Napalunok ako. Grabe yung boses niya, para bang basta? Hindi pa po. Dadaan pa po kasi akong mall, sir. May bibilhin. Sabi ko. At sumagot naman siya ng, sakto, you can ride with me papunta doon. Doon din naman ang pupuntahan ko. Sabi niya. Nanlaki yung mga mata ko. Ride? With me? Oh my God. Pwede ba, sir? Ikaw na lang sakyan ko. Sabi ko sa isip ko. Ay, wala akong magagawa. Napakalandi talaga ng utak ko eh. Maya-maya pang onte, ang sabi ko na ay, naku po, sir, nakakahiya eh. Baka maabala ko lang po kayo. Siyempre, pa-hard to get munang lola ninyo. At natawa naman si sir. At ang sabi niya ay, wala yun, akong bahala sa'yo. Then, he handed me the helmet. So, napabuntong hininga na lang ako at sumakay sa motor niya. Kapit ka sa bewang ko, sabi niya. Diyos me, kung ipagkukumpara mo ang pisngi ko at ang mga blush ng Morphe, mas pigmented na ang cheeks ko sa sobrang pula. Ayan na, makakachancing mahahawakan ko na si sir. Dahan-dahan kong nilagay ang mga braso ko sa magkabilang bewang niya. Halos kalahating oras din ang biyahe namin mula school hanggang sa mall. Kalahating oras din akong nakangiti na para bang tanga. Oo naman, tangang-tanga sa kanya. Nakapark na si sir ng motor kaya bumaba na ako. Tinanggal ko ang helmet sa ulo ko at inabot ko sa kanya. Hindi ko alam bakit kanina pa siya nakatingin sa akin. Lumapit ang kamay niya sa gilid ng mukha ko. Shucks, akala ko hahalikan niya ako. Pero, hindi ba parang napakabilis naman nun? First time lang naman niya akong kinausap. Then, I felt his fingers brushing some hair that blocked my face. Ayan, hindi na magulo ang buhok mo, he said, and I smiled. Thank you po, sir, I said, and he just smiled. Akala ko mag-iwalay na kami ng landas pagpasok namin ng mall. Pero sumusunod pa rin siya sa akin. Akala ko parehas lang yung daan namin pero hindi. Kaya tinanong ko siya, Sir, saan po kayo pupunta? Nagkibit balikat lang siya. Kung saan ka pupunta, doon na lang. Magagabi na rin kasi kaya ihahatid na lang kita pa uwi pagkatapos mo dito. Sabi ni sir. Ay naku sir, baka out of way yung bahay namin tsaka magpapasundo na lang po ako sa kuya ko, I said. No, I insist. Sige na, bumili ka na ng mga dapat mong bilhin para makakain na tayo. My treat, he said. Dahan-dahan akong napatango at pumunta sa bookstore. Kinilig ako. Kasi para kami isang couple. Siguro 10 minutes lang yung tinagal ko nun sa bookstore. Nakuha ko agad yung mga kailangan ko. Kinuha ni sir yung mga dala ko at nagpresentang siya na lang yung magbibitbit. Pumunta kami sa isang hindi naman medyo fine dining pero mahal na restaurant. Naku sir, pwede namang sa fast food na lang tayo eh. Mahal po dito. Suggestion ko kasi nakakahiya. Tumawa lang si Sir Teron. It's okay. Tsaka, di ba sabi ko, my treat. Just relax, Grace. He said. Nung sinabi niya yun, yung pangalan ko, parang kinilig talaga ako. Gosh, siguro isang oras din kaming kumain. Nag-usap tungkol sa buhay at sa school. Tapos, sa usapan namin, natanong ko si Sir. Kayo po, Sir, may girlfriend na po ba kayo? Then, he just smiled and shook his head.
Wala eh. Akala ko nagbibiro lang si Sir. Hindi po kayo nagbibiro? Sa gwapo niyong yan? Pero tumawa lang siya sa sinabi ko. Hindi pa kasi siya pwede. Sa kanya, pag wala nang sabit, sabi niya. Pero, nung narinig ko yun, parang may tumusok na karayom sa puso ko. Ang sakit. After namin kumain, dumaan muna kami saglit sa isang department store. Sabi ni Sir, mag-ikot-ikot muna daw ako saglit at meron lang daw siyang titingnan. Pagbalik ni Sir, meron siyang daladala na maliit na paper bag. After nun, lumabas na kami sa mall at tinatid niya na ako. Hindi na ako nahiyang umawak sa bewang niya. Ilang minuto pa, nakarating na kami sa subdivision kung saan ako nakatira. Madali lang nakakapasok si Sir kasi kilala naman ako ng guard. Mag-aalas 8 na nang mahatid ako ni Sir sa bahay. Nagpresenta din siya na kausapin ang mga magulang ko para magpaliwanag kung bakit ako ginabi. Hindi pa sana ako nang biglang lumabas si Daddy kasama si Mommy. At nasa likod nila ang dalawa pa na mga kuya ko. Yung ibang dalawa kasi nasa Baguio, doon nag-college. Good evening, ma'am, sir. Bate ni Sir Teron sa parents ko. Ang sama pa ng tingin ni Daddy sa kanya. Nagmano muna ako sa kanila bago nagsalita. Sino to, Grace? Bakit ka ginabi? Tanong ni Daddy sa akin. Ako sana yung sasagot nang biglang sumabat si Kuya Jeron. Advisor ko siya, Dad, si Sir Teron. Paliwanag ni Kuya. Nagbago naman yung emosyon sa mukha ni Pudra Kels. Ganun ba? Pasensya na, sir. Talagang protective lang kami sa bunso namin. Alam mo na, nag-iisang babae. Ngumiti lang naman si sir. I apologize for Grace's late arrival. May mga binili pa kasi siya sa mall at sakto namang nakita ko siya kaya sinamahan ko na hanggang dito para makasiguradong safe siyang umuwi. Sabi ni sir. Napangiti ako sa sinabi niya. Naku, ganun ba? Salamat pala, sir. Nakakaabala tuloy. Sabi ni Mommy. No, it's okay. Obligasyon ko naman po na siguraduhin ligtas sa mga bata. Sabi ni sir. Maya-maya pa ay nagpaalam na si sir. Nung magpaalam siya, tumango lang ako at ngumiti. Tapos bago siya umalis ay inabot niya yung maliit na paper bag na daladala niya kanina galing department store. Kinuha ko naman. Ano po ito? Tanong ko. Buksan mo na lang mamaya, sabi niya. Sige po, salamat po uli, sabi ko at ngumiti si sir at umalis na. Pagkaalis si sir ay pumasok na ako sa loob ng bahay at umakyat sa kwarto ko. Umupo ako sa kama at binuksan ang paper bag. Pagkabuklat ko ay napangiti ako kung ano yung meron nasa loob. Tali pala ng buhok tapos keychain na merong nakalagay na I enjoyed it. Kinilig ako. Fast forward. 4th year high school na ako at mapalad na napili para lumaban sa isang science quiz bee. Dapat paghahandaan ko talaga yung quiz bee na yun para may scholarship na ako sa college hanggang masters. Sabi pa nila Dad, kahit hindi na raw ako sumali sa contest na yun para sa scholarship kasi kaya naman daw nila. Bata pa kasi yung parents ko. Nagkaanak sila noong 16 si Mommy tapos si Daddy 21. Sabi ni Dad, Bunso, wag mong iisipin yung scholarship. Ang dapat nasa isip mo ay maging champion. Sabi niya. And since mga fighter ang buong pamilya namin, I was inspired to thrive harder. Mid-year na magsimula ang review ko para sa contest. Sabi ng advisor ko, pumunta na lang daw ako sa library para i-meet yung teacher coach ko. So pumunta ako sa library at tinanong sa librarian if kanino ako lalapit for coaching dun sa quiz. She was about to speak when someone called me. Dumingon ako and I was surprised to see Sir Teron. After kasi nung hinatid niya ako ng gabi, lumipad na siya pa Amerika para sa masters niya. Grabe ang lungkot ko nun. It took me a month to move on na wala si Sir. Call me immature pero ganun talaga eh. But when he came back, I was really, really happy. Yung itsura niya parang mas mature.
Mas lumebel up yung sex appeal niya at kagwapuhan niya. "Nice to see you again, Grace," he said. Nasurpresa talaga ako sa kanya. "Wow, sir! Long time no see po. Kumusta naman po?" He smiled. Grabe, na-miss ko yung smile na yun. Sabi niya sa akin, it was challenging pero kinaya. "Ikaw, kumusta?" Sagot ko, "Mabuti naman po." Sasabak na sa review. And then, maya-maya pa sinabi niya na, "I guess I made a decision of coming back. Good decision." Sabi ko, ano ba pinagsasabi nito? "Po?" Yun lang ang tanging nasabi ko. "Ako ang science quiz coach mo," he said. At mas lumawak ang ngiti sa labi ko. Araw-araw ko nang makikita si Sir. Fast forward, 3 months na since nag-start yung review ko with Sir Teron. Sobrang inspired akong mag-review na halos lahat ng binibigay ni Sir ay perfect ko. Madalas din kaming gabihin sa school dahil sa mga additional topics na in-include niya sa reviewer ko. Kumakain kami sa labas, treat niya palagi. Minsan kasama sila daddy at kada araw magka-chat kami sa messenger. He would always send me thoughtful messages like pray before sleeping, sweet dreams, or rise and shine, me Bella. It's a brand new day. Then isang araw dumating ako sa library. Sinadya kong agahan para sana manalo ako dun sa pustahan namin ni Sir na malilate ako today. Nasa harap na ako ng pwesto namin sa library nang makita kong may kausap siyang babaeng estudyante at mukhang masayang-masaya sila. Nang makita ko yun, unti-unting tumulo na ang mga luha sa mga mata ko. Paktakbo akong lumabas at umuwi na lang. 3 araw yata yun yung hindi ko sinisipot yung review namin. Ilang beses din akong tago ng tago kay Sir. Hindi ko sinasagot yung mga text o yung tawag niya. Kapag pumupunta siya sa bahay para kumustahin ako, sinasabi ko kay na mommy na masakit lang yung ulo ko. Pero nung 4 na araw na tsempohan niya ako sa library. Tanga ko naman kasi. Bakit dun pa pinahatid ng teacher namin yung mga paperworks namin? Tinanong ako ni Sir Teron kung bakit ko siya iniiwasan. Hindi ako kumibo. Tinanong niya ako kung bakit hindi ko rin siya kinakausap. Hindi ko rin sinagot. "Bakit nga kasi Grace, ang hirap ng ganito?" sabi niya. Nabigla ako ng konti sa sinabi niya. Kaya ang sabi ko na lang, "Madali lang sir kasi may kinakausap naman kayong iba." Hindi ko alam bakit nasabi ko rin yun. Akala ko magtataka siya pero hindi. Tumawa lang siya. Nainis ako. "Bakit ka tumatawa, sir?" Inis na tanong ko pa. "I see. My Grace is jealous," sabi niya. Napatingin ako sa kanya. Ilang minuto pa ay biglang dumampi yung labi ni Sir sa labi ko. Siguro 10 seconds yun. At nang kumalas yung mga labi namin, hindi ko alam kung nung sasabihin o gagawin ko. "Sir," hindi ko pa natapos yung sasabihin ko. Nagsalita na si Sir. "May gusto ako sa'yo, Grace. Matagal na. Ang totoo niyan, kaya sa ibang bansa ako nag-aral kasi simula pa lang gusto na kita. Alam kong bawal pero mahirap ang hindi ka magustuhan." Sabi niya pa. Sinabi ko rin gusto ko siya. At simula ng oras na yun, naging kami ni Sir Teron. Pasikreto kaming nagdi-date sa mga mall o kahit sa library nga lang. Doon kami sabay na kumakain, sabay nagkukwentuhan. Doon din kami palaging, alam nyo na. Sir Teron was my first. Nakakalula. Sa bagay, may lahing Italian si Sir. Kaya, ayun, umusbong yung pagmamahalan namin. Iba talaga kapag tumibok ang puso. Kapag may mga field trip kami noon, lumilihis kami ng destinasyon ni Sir Teron. Kung hindi sa dagat, sa hotel lang o sa bahay niya. Fast forward. 3rd year college na ako sa kursong Political Science. Yun kasi yung pre-law ko. Kami pa rin ni Sir. Masaya na kami kahit napatago kami. Mahal na mahal namin yung isa't isa. Hanggang sa dumating yung araw na
yumanig ng buong buhay ko. May kumakalat na picture sa Facebook na naghahalikan kami ni Sir sa library noong high school ako. Nakaabot na kina Daddy yung picture. He was so angry to the point na nabugbog niya si Sir Teron. Iyak ako ng iyak nung gabi na yon at saktong nandilim ang mga paningin ko. Nahimatay na pala ako. Nagising na lang ako nasa ospital. Nandun yung mga kuya ko, sina Daddy at Mommy, pati na rin si Teron. I was asking why I lost consciousness. Saktong dumating yung doktor. She told us that I was a month pregnant. Mommy was crying. Kami naman ni Sir Teron ay natuwa. Daddy accepted Teron as my boyfriend. Tanggap na siya. Pagkalabas ko ng ospital, ay pinakasal kami ni Daddy. Takot ata na mapikot. And present time, ngayon meron na kaming 4 na anak and 1 more coming. Sa ngayon, puno pa rin ang usap-usapan ng pagsasama namin ni Teron kahit nakasal na kami. Nagtuturo pa rin si Teron sa isang university, pero hindi na dun sa dati. Ako naman, mas focus na sa pagiging ina at asawa. Total, kakastart pa lang naman ang trabaho ko. Sa ngayon, masasabi ko na masaya ako. Masaya ako kasi may pamilya na kami ni Teron. Masaya ako na asawa ko na siya. At hanggang ngayon, sir pa rin ang tawag ko sa kanya kahit mag-asawa na kami. PPS. Kapag kaming dalawa lang yung nakakarinig. Muli, ako si Grace at ito ang aking secret file.